Hello guys, welcome back to my channel. It's Jenny B. Borga. Ooh, welcome back. Ako pala ang nag-welcome back. So ayan guys, magre-review tayo ngayon ng Ivana Skin. Yung in-order ko sa website ni Ivana Alawi. So let's do this. And before that, maglalagay muna tayo ng MG Cosmetics guys. Ayan, in a shade of palm. Yan. So ito yung hitsura niya. Yan, para siyang cheesecake o cupcake, ganyan. Pag ilagay mo sa lips mo, blum. Kasi, ano yun, no? Parang, iwan ko, luspad kayo ko, guys. Luspad kayo ko. Peel na peel. Ganyan din, konti lang. Kakagising ko lang kasi, guys. Lip balm lang pala ta, guys, ha? Para na din siyang lip therapy. Ayan, so, okay na yan. Let's go. Open na natin kasi tagal-tagal ko na itong in-order. Last 3 days lang siya dumating. Tulog ko niya. Ayan, so, ito na siya. Si GNT. Ano? So, ito na. I-open na natin siya. Ito yung lotion ni Ivana. Ito. Local brand nga pala to guys, ha. Support tayo sa mga local brand natin. Lalo na kasikbit lang ng city dito sa amin, si Ivana. Galing kasi sila ng, galing yung mama niya sa CDO. Yan. 2 hours lang yung biyahe dito sa amin. Meron pa. Wow, okay. Parang ano siya, yung receipt. Yan. Ito yung sabon. May natin ito. Sabon din na charcoal. So, wala lang naman. Yan. So, ito yung receipt na typical na papel lang. Bond paper, yan. Ito yung in-order ko. Yan. So, naka-bubble wrap lahat. Yan. Naka-bubble wrap siya lahat. Yan, ganyan. Ito din. Which is perfect siya guys. Ayan, naka-bubble wrap lahat yung pinadala nila sa akin. So, safety siya at hindi mag-leak. Hindi siya mausik. Sayang pag kayo mausik, no? Na. Kasi po ako dawatong kung nausik. Na. So, ito, uunahin natin ito, charcoal. Ivana Skin Charcoal Soap. Ito yung Ivana Skin Charcoal Soap. Sabi niya, gusto daw ito ni na hash. Yung kapatid niya. Yan. Ito siya. Ito yung packaging niya. Typical na parang, ano, iwan ko kung anong klaseng lagayan to. Parang siyang cellophane na high grade. Cellophane na parang papel, biodegradable. Yan siya guys. So, ito siya, purifying charcoal bar. Yan. So, pareho lang naman yan soup talaga. Ivana Skin. Tapos dito ang expiration niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Sa 23 pa ma-expire. 2023. So, ayan. Ipa-flash ko na lang sa screen yung mga ng ingredients dito. Okay? So, ang susunod is itong Ivana white bar. Okay. So, iba yung charcoal bar. Iba itong perfect white bar nila. So, i-open natin. The same lang din. Naka-bubble wrap. Secured na secured. Parang secured kayo din kang Ivana Alawi pag inibig nyo siya. Char. Pag hindi nyo siya niloko. Char lang! Ayan. Mabait talaga kasi niya. Char. Parang kilala ko na siya. Ayan. Ang tibay guys. Mapapa-exercise ako nito. Grabe naman. Saludong ko sa mga staff niya na nagbalot nito. Balot na balot talaga. The same lang din na charcoal bar nila guys. Parang cellophane na high grade na iwan ko. Ayan siya. Yan yung packaging nila. Ivana Skin
Yung logo niya is butterfly, yung nakatato sa kanyang katawan. Ayan. So, yan. Perfect weight bar with snail extract. Yan siya. So, may 110 grams siya. Ayan. Dito. I-flash ko dun sa screen, guys. At saka, yung expiration date din niya is nandito, which is 2023 din mag-expire. So, pwede pa natin magamit to. Hindi naman siguro aabot sa 2023, di ba? Susunod, itong lotion niya na maganda daw itong gamitin, guys. Yan. I-open natin. Naka-bubble wrap din siya. Yan, oh. Dito na naman. Pwede na itong ASMR, guys, pag mag-unboxing kayo. Pero prefer kong ganito. Yan siya. Ay, grabe talaga ito pagka-putusa. Uy. Oh, grabe. Saludo ko sa mga staff mo, ha. Ivana. Shout out sa mga staff ni Ivana Alawi. Good job, guys. Close talaga. Ayan siya. Yan. Ivana Alawi. Ivana Skin pala siya, guys. Hindi pala to si Ivana Alawi. Ivana Skin. Ayan. So, beautifying body melt solution niya to. Yan. With alpha albutin. Ayan. May 200 ml. Yan siya, guys. So, nandito din yung mga ingredients niya. I-flash ko na lang sa screen. Tapos, nandito sa pinaka-bottom yung expiration date niya, which is 2024. So, mauubos ko na to. Hindi pa matapos ang 2022. Okay? So, ayan. Pop din siya. So, mamaya na natin to i-open kasi ito try on ko talaga to. Lalong-lalo na to. Excited ako dito, guys. Ayun, naka-bubble wrap din siya. Yung rejuvenating sip ni Ivana Alawi. Ayan siya. Talagang balot na balot to, guys. Fairness. Pag mag-order kayo sa website nga pala, kayo mag-order nito, guys, sa website. Pero sa pagkakaalam ko, baka may ano na sila ngayon, yung Shopee store at saka Lazada store. Yan. Kasi pag-upgrade sigurado yan si Ivana ng store doon sa Shopee at saka sa Lazada. Ito yun, guys. Oh, tingnan niyo gaano ka. Oh, pagkakayo, gabi ka ang kapal ng ng packaging niya. Grabe pag biyo-biyuan eh. Tatlong biyo. Yan o. Yan o. Kita niyo yan. Gano'n ka-secure talaga. O. Yan. O. Kita. Tingnan niyo. O. Wala kabahid-bahid na Yan. Carton siya. Yung packaging niya. Yan. Carton lang. Ayan. Ayan si Ivana. Ivana Skin. Ayan yung logo niya. Ano ba ito? Rejuvenating Glow Set. Ayan. Ita-try natin to, guys. At ito yung nasa likod. Ipa-flash ko natin sa screen. Ang ganda talaga ni Ivana. Ang ganda talaga ni Ivana. Huwag na kayong tumingin dito. Diyan lang kayo sa carton na yan. Okay, thumbs. Ang ganda niya, di ba? Lalo pa sa personal. Wow. Ang nice naman. In fairness, talagang pinaguhugutan ng oras, panahon, kaya wala siyang jowa. Ay, joke lang, Ivana Alawi. Joke. Friend tayo, diba? Friend tayo. Dito nakalaan yung oras niya, guys. Hindi sa pagjojowa at sa pamilya niya. For sure. Kasi talagang, ang ganda ng packaging. Ang ganda. Ganyan din, guys. Ayun, inayos ko lang yung dito kasi lumuwag yung nandito sa loob na carton. Yan siya, guys. Ayan. Tapos may letter pa dito. Nakaka-touch ni Ivana Alawi. So, ayan. Basahin natin. Say hello to you. Say hello to your new glow. Hi, I'm so excited to be part of your journey to achieving that glowing radiant skin. Kita? Natutuwa din pala siya. At least feel natin, no? It took me several years to perfect the formula of this product because you deserve the best. Kita niyo, kaya wala siyang jowa ngayon eh. Joke lang. Joke. This is what I have been using and I'm so happy that I can finally share it with you. Happy din ako. Char. parang nakipag-usap lang, no? Ayan. So, singot na kayo ko. Pawis na kaayo ko. Yan. Tinik off ko yung aircon, guys, kasi ang
ingay niya, talagang maingay. Ano din siya sa video. Yan, yung audio niya. Yan, kaya ako magpapalit ng aircon. Shout out nga pala dyan sa mga Astron user. Ang ingay ni Astron aircon. Window type, guys. Ayan, so, stay beautiful inside and out. I love you. Heart, emoji ang heart. Ayan. Ivana Alawi. So, I love you too, Ivana Alawi. Charot lang. So, ito, i-review ko to mamaya. Gagamitin ko to kasi kagigising ko lang, guys. So, gagamitin ko talaga to mga day 1 ngayon hanggang 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, i-review ko siya 7 hanggang 1 month. Okay? So, ayan. Ito yung present na skin condition ko, guys. Ayan. Ayan siya. Talagang dito sa akin yung parang kulay brown. Yan, naglalighten na nga yan siya, guys. Kasi gumamit ako ng Kiril before. Yan, hindi na siya bumalik. Yan lang siya. So, napakita ko sa inyo yung present ng condition ng aking skin before ako gumamit ng Ivana Skin. Ayan. Tada! Dito din. Yan. So, yan siya. See you!